Magandang araw mga ka-broom-broom. Bago ang lahat ay binabati kita ng isang masaganang bagong taon. So for this video nga ay ating ilalahat ang mga kompletong listahan ng mga presyo ng mga brand new motorcycles ng Yamaha sa Pilipinas. So sa mga nagbabalak na magkaroon o bumili ng bagong motor, sana ay makatulong ang video na ito para sa inyo. Bago ang lahat ay pindutin mo na yung subscribe button sa ibaba at click mo na rin yung notification bell para makasagap ka ng mga bagong updates tungkol sa mga paborito mong motor. So without further ado, let's go! Salamat sa panunood. Please subscribe now.